Magandang hapon po sa inyong lahat and welcome to the Medical City Clark Liver and Pancreas Center webinar titled Usapang Atay. We are going to be starting in 5 minutes, but before we do, let's just go over the house rules. Number one, to ensure the smooth course of our program, participants are requested to keep their videos and microphones off. So as early as now, paki-off na po yung ating mga videos and please put your microphones on mute. Number two, questions will only be entertained during the question and answer portion of our webinar. And number three, participants are not allowed to share any content during the webinar. Those that cannot or will not comply will be expelled from the room. Maraming salamat po for complying as early as now. We are excited for us to start our webinar. I hope you are too. We'll see you guys in just a bit.
Magandang hapon po sa inyong lahat and welcome to the Medical City Clark Liver and Pancreas Center's webinar titled Usapang Atay. Ako po si RJ Atlas of UFM 105.5. You're on the right side and I will be your host for this afternoon. Ang buwan ng Oktubre po ay ang Liver Cancer Awareness Month. This year, we are encouraging you all to act early and be safe in preventing liver disease, which can later develop into liver cancer. Alam naman po natin na ang liver cancer ay pwedeng tawagin na isang silent epidemic. That's because those who are diagnosed with liver cancer are already in the later stage po ng ating disease. So, importante na at the early sign of this, magpa-check up po agad tayo. And to add another not so good statistic, according to the World Health Organization, nako 10 to 12% po ng Philippine population have liver cancer. And that is not a very good number if you ask me. Kaya yung mga may risk factor po, nako, you have to consult your specialist as early as possible. And bago po natin umpisahan ng ating webinar, let's just go over a few reminders once again. First of all, check muna natin yung ating attendance this afternoon. Via WebEx po, meron tayong raise hand button. So if you are here and you can hear me and see me loud and clear, paki-click naman po yung ating raise hand button. Ayun, medyo marami tayo this afternoon and we are so glad to have you here with us. And again, like we said a while ago, please turn off your webcams and kindly mute your microphones para maiwasan po natin ang technical difficulties. We are also live via the Medical City Clark's official FB page. So if you're watching us via the official FB page of the Medical City Clark, first of all, paki-like po yung ating official FB page and thank you for being here with us as well. Next, we have two Q&A sessions right after each presentation po. So if you have any questions in mind, don't worry dahil magkakaroon po tayo ng pagkakataon na itanong ang lahat ng yan later on. Lastly, because we love you guys so much dito sa the Medical City Clark, we're also going to have two raffle draws before or after each speaker where you can win the Medical City Clark premium items. So I'm sure excited na kayo to win some prizes. And of course, before we introduce our first speaker this afternoon, panoorin po muna natin to. And there you have it. Thank you for watching our intro video. So without further ado, our first speaker this afternoon is a hepatopancreatobiliary surgeon sa the Medical City Clark. Ang topic niya ay cancer sa atay, suriin ang totoo mula sa mga haka-haka. Without further ado, let us all welcome Dr. Jason Rafael A. Maddumba. Magandang hapon po. Ako po si Dr. Maddumba at ating tatalakayin ay ang cancer sa atay.
Susuriin natin ang totoo mula sa mga haka-haka. Ang atay ay isang malaking parte o organ ng ating katawan na kailangan natin para mabuhay. Ito ay pwedeng tubuan ng cancer. May iba't ibang klaseng cancer na pwedeng tumubo dito, pero ang pinaka-common na cancer na galing sa atay ay ang hepatocellular carcinoma o HCC. Ito ay cancer na gagaling sa liver cells. Dahil po sa ang ating selebrasyon ngayon ay Liver Cancer Month, Liver Cancer Awareness Month, tayo po ay mag-focus sa hepatocellular carcinoma o primary liver cancer. Pang-apat po ang HCC na pinakamadalas na cancer na umaapekto sa mga Pilipino. Subalit, pangalawa ito sa pinaka-nakakamatay na cancer sa Pilipinas. Bakit po kaya? Nung ibig sabihin, mas maraming namamatay dito kaysa sa ibang cancer. Marami pong dahilan at ang ilan dito ay dahil nahanap ito, nadidetect ito ng late, kaya advanced stage na kung nadadiagnose ang mga Pilipino. At pangalawa, nauugnay ang hepatocellular carcinoma sa sakit sa atay. Kaya kadalasan ay mahina na ang katawan ng pasyenteng may sakit, may cancer ito. Kung mapapansin natin, dumadami po ang bilang ng mga Pilipinong may cancer sa atay habang tumatagal. Dumadami din ang mga namamatay ng cancer habang tumatagal. Kung susuriin natin yung datos na nakita natin sa taas kanina, sa loob ng 3 taon, ang pagtaas ng populasyon ay 4.5%, no? Pero mas mataas, mas mabilis ang pagtaas ng mga taong nagkaka-cancer kaysa sa pagtaas ng populasyon. At hindi lang yon, mas mabilis ang pagtaas ng mga namamatay kaysa sa mga pagtaas ng nagkaka-cancer. Kung imagine po natin, no, sa loob, ang 5-year survival rate o sa loob ng 5 taon, kunyari meron pong 10 taong merong liver cancer. After 5 years, siyam na po ay patay at isa lang ang nabubuhay sa pangkalahatan. Napaka lubha naman itong sakit po na ito, di ba? Wala na bang lunas para dito? Ang sagot ay mali, no? May pag-asa pa tayo. Basta mahuli natin ito ng maaga. Okay? Gusto ko sana ipahiwatig yung mensahe na ang liver cancer ay nakakamatay at kailangan nating tuunan ng pansin at kailangan nating tuunan ng pansin ito dahil ito ay pwedeng maiwasan o maagapan. Preventable po yung pagkakamatay. Maaga natin itong mahuhuli. Ngayon, pag naagapan na maaga, tumataas ang 5-year survival rate ng mga taong merong cancer sa atay. Kanina, 9 out of 10 ay kadalasan mamamatay. Ngayon, mas mataas po ang buhay pag naagapan na maaga ang cancer sa atay. Mas madalas po naapektuhan ang mga lalaki kaysa mga babae. Kadalasan din ang naapektuhan ay 60 years old o di kaya pataas. Mas increase ang risk ng cancer. Mas mataas ang chance sa mga cancer ang taong merong cirrhosis o pagkasira ng atay. Ika nga, no? Ang cirrhosis o sirang atay ay parang fertilizer para sa cancer. Ang mga 90% o 90% ng merong hepatocellular carcinoma ay merong cirrhosis. Mamaya i-discuss po to ng mas malalim ng aking kasama po tungkol sa pag-aalaga sa atay. So, ang solusyon po ay kailangan nating alagaan ang ating atay. Increase din ang risk, no, for cancer kung meron kang hepatitis virus. Lalo na hepatitis, ito po ang mga virus ng hepatitis B at C. No? Mas common na hepatitis virus na pwede mag-cause ng liver cancer. So, solusyon po, kailangan po natin magpa-test para malaman kung meron tayong hepatitis B o wala.
Kasi alam po natin, pwede po tayong magkaroon ng hepatitis B nang walang nararamdaman, no? Pero carrier na pala tayo ng virus na yun. So, pag meron ka carrier ka nun, at risk ka rin for liver cancer. Importante din, magandang panlaban ang bakuna. Isa sa mga programa ng DOH, ng gobyerno, ay lahat ng mga bata ay mabakunahan ng hepatitis B dahil marami sa atin may hepatitis B. Iwasan din po ang pagkahawa. Ang hepatitis B at C ay pwedeng mahawa sa pamamagitan ng pag-transfer mula nanay hanggang anak, sa pakikipagtalik at sa dugo, no? So, kunyari, nasalinan ka ng dugo may hepatitis B o di kaya nag-share kayo ng needles o di kaya sa sugat, yun, sa dugo, pwede matransfer doon. At ang hepatitis B at C ay meron pong gamot, no? Meron po kasi mga ibang wrong notion na pag meron ka ng chronic na hepatitis, hindi ka na magagamot, no? Meron na po tayong gamot para dyan. Mas mataas din ang chance sa mga cancer sa atay ang taong malakas ang uminom ng alak. Lalo pa naman sa Pilipino, marami po sa atin mahilig uminom ng alak na nakakasira ng atay. Solusyon ay iwasan po ang alak. Increase rin po ang risk ng pagka-cancer ang fatty liver disease. No? Dati-dati parang sakit lang po ng banyaga sa West, no? Pero mga pagsasaliksik ngayon, yung mga studies ngayon, nagsasabing dumadami na rin ang mga Pilipino, ang mga taga-Asia na obese o nagkakaroon ng fatty liver. No? Ang fat kasi sa atay ay nakakasira ng atay paunti-unti. Ang solusyon po ay diet and exercise. Sa ngayon, wala pang gamot talaga para sa fatty liver. Kaya ang pinakamainam po natin gawin ay panatilihin malakas ang ating katawan sa pamamagitan ng diet at exercise. So, bakit po sa Pilipinas, bakit ang Pilipino ay increase ang risk ng hepatocellular carcinoma? Bakit tayo kailangan maging aware dito? Dahil po ang Pilipinas ay endemic sa hepatitis B. Kumpara sa mga katabi nating mga bansa sa Asia, mas mataas po ang ating hepatitis B. And ika nga, tayo endemic, no? Yung sa mga naunang pag-aaral, more than 15% ng mga Pilipino ay may hepatitis B. Hindi lang po masyadong halata dahil marami po sa atin ay carriers. So, walang sintomas pero meron tayong virus sa katawan. Dumadami na rin po ang merong mga steatohepatitis o pamamaga ng atay dahil sa taba, no? Tulad ng non-alcoholic fatty liver disease at alcoholic liver disease na related po sa lifestyle. Ngayon, sa modernong panahon, no? Sa lifestyle po yan related. At ngayon, pwede rin po sa toxins, ang pinakasikat po dito yung aflatoxins na galing sa mga mold na tumutubo sa mainit at humid na lugar. Sakto sa Pilipinas po, sa mga agricultural crops. Pero wag po tayo masyado mag-alala kasi minomonitor naman ng gobyerno yung aflatoxin level content ng ating mga products po. Ang cancer po sa atay ay hindi nakahawa. Yung hepatitis B at C na pwede mag-cause ng cancer, ayun po yung nakakahawa. No? Ilang mga sintomas ng liver cancer ay paninilaw ng balat at ng mata, pwede rin manilaw yung ihi, panghihina, pamamayat, nanakit ng tiyan, lalo na sa taas, at paglaki ng tiyan, lalo sa mga advanced stages na nagkakaroon ng tubig yung tiyan na lumalaki. Pwede ka ring magka-cancer nang walang sintomas. No? Yun yung mga early stage. No? May mga high risk na pasyente, pwedeng walang maramdaman pero may cancer na pala. So, napaka-importante na may surveillance o yung parang matest tayo, no? Binabantayan. Sa mga mataas ang chance sa magka-cancer sa atay, hindi okay na isang beses lang matest. Kailangan may regular na konsulta sa doktor para ma-monitor ang atay kasi anytime po, pwede siyang tubuan ng bukol. Ngayon, pag mahuli natin maaga yung bukol, doon natin siya madaling maagapan.
Paano tinetest po? Sa kadalasan po ay, ang rekomendasyon ay ultrasound na pwedeng merong blood test na alpha-fetoprotein o AFP every 6 months. Ayun, sino po yung mga mga high risk po na rin-recommend magpa-surveillance o di kaya may regular na nagpa-follow up sa doktor para makita ang atay kung may tutubong bukol. Okay? Ito po ay ang mga lalaki na may hepatitis B carrier na greater than 40 years of age. Tandaan natin na yung hepatitis B carrier, pwede siyang walang sintomas, no? Basta may siyang hepatitis B sa katawan. Kailangan mo ng screen kasi at risk ka na po. Sa mga babae rin na greater than 50 years old na hepatitis B carrier. Kung tutusin, kung titingnan nyo kanina, mas mababa yung requirement sa lalaki, no? Kasi tulad na nabanggit natin kanina, mas malaki yung tsansa ng lalaki na magka-cancer sa atay. Kung meron kang kamag-anak, lalo ng first degree relative na merong cancer sa atay at meron ka ring hepatitis B virus, high risk ka din. Kaya rekomenda na magpa-surveillance o magpa-test regularly kung magtutubong bukol sa atay. Lahat po ng taong may cirrhosis, no, o may pagkasira ng atay, no, kung na-diagnose na kayo ng doktor na meron kayong sira sa atay, recommended na regular po kayong i-test dahil pwede po kayong tubuan ng bukol sa atay. Lalo na kung yung cirrhosis na yon, pagkasira ng atay, ay sanhi ng hepatitis B virus at hepatitis C virus. Okay po? Punta na tayo sa gamutan. Maiba't iba pong opsyon, no, na gamutan para sa cancer, no, sa bukol ng atay. Ang pinakamainam, kung kaya, ang pinakamainam na paraan para matanggal lahat ng cancer o para pupunta tayo sa cure ay surgery. No? Ginagawa ito sa pamamagitan ng paghiwa ng atay na mayroong bukol o di kaya liver transplantation o yung papalitan yung buong atay. Huwag kayo mag-alala kasi yung doktor po ang mag-aaral ng inyong mga CT scan o aralin niya po ang kaso niyo para makikita kung candidate po ba kayo na ng liver surgery o pagtanggal ng bukol sa atay. Marami po, malamang nakita kayo ng atay, no, ng mga kinatay na baboy, mga dugo, no. Parang mukhang nakakatakot, no, pag gagalawin atay. Mali po na na hindi kayang operahan ang bukol sa atay dahil sa progreso ng medisina, nagiging ligtas po, mas naging ligtas ang pag-oopera sa atay. Tandaan na po natin, no, sa mga kasong merong hepatocellular carcinoma, dito po walang nag-iisa. Nagtutulungan po ang mga doktor para sa ikabubuti ng pasyente. Yung tinatawag natin multidisciplinary team consult po. No? Nagtutulungan ng pasyente ng mga doktor para madesisyonan ng pinaka-best na treatment sa pasyente. Tandaan na po natin na ang atay ay tumutubo ulit. Itong special sa atay, pag hatiin mo to, kuhanan mo to ng laman, tutubo ulit ito sa laki na kailangan ng iyong katawan. Madami na rin po ngayon teknolohiya. Meron na tayong mga makina na para pangputol ng atay safely nang wala masyadong madugo at gumaganda rin yung mga techniques natin, no? Sa ngayon, yung mga mas routine na po ang pag-oopera ng atay, hindi na kailangan ng masyadong maraming dugo at hindi na rin kailangan ng ICU sa karamihan. May mga espesyalista din na nagsanay sa pag-oopera ng atay. Hindi na kailangan pumunta sa Manila o sa ibang bansa dahil meron na ginagawa na ito sa ating lokal na lugar, no, sa Central Luzon. Ang iba pang paraan iba pang methods para sa pag-treat ng liver cancer ay ang paglagay ng chemotherapy o di kaya radiotherapy, no, sa bukol mismo na pinapadaan sa ugat. Yan, ngayon, pwede rin itong gamitin para lumiit yung bukol para mas madali operahan in the future. Kasi pag sobrang laki, baka mahirapan ng operahan. No? So, marami pong ways, no, na pinaghahalo-halo yung mga iba't ibang treatment para magawa kung anong best para sa pasyente. Meron din po yung diretsong, lalo na pag mga maliliit na bukol, no,
diretsong tinutusok yung bukol at sinisira ito sa pamamagitan ng mga microwave o di kaya radio frequency waves, no? Para masunog yung maluto yung bukol sa loob. Maganda to sa mga maliliit na nasa malalim na lugar. Iba pang techniques para dito ay pwede rin yung lalagyan ng chemical, yung ethanol, para maluto yung bukol o di kaya papatayin yung bukol sa lamig sa pamamagitan ng cryotherapy. Yun. Meron po itong sarili mga indikasyon. Pwede rin po yung mga radiation therapy, pwede rin po yung mga iniinom na gamot, no? Lalo na yung mga hindi matanggal. At saka yung mga mas bago po ngayon na mga immunotherapy, no? Okay po. Sana marami po kayong natutunan. Mamaya po, kung may mga tanong po kayo, itanong nyo lang po sa question and answer. Maraming salamat sa pakikinig. Thank you. And there you have it. Maraming salamat po, Doc Jason Maddumba, para sa presentation ninyo. Nako, I'm sure maraming natutunan yung ating audience from that. And now we move on, ladies and gentlemen, to our Q&A portion. Question and answer na po tayo. So kung meron po kayong mga katanungan para kay Doc Jason Maddumba, pwede nyo na pong ilagay sa ating chat box. And please don't forget to identify yourself. Magandang hapon po. May mga tanong po ba tayo tungkol sa liver cancer? While we wait for our questions, Doc, siguro magpasalamat muna tayo, syempre, sa the Medical City Clark Liver and Pancreas Center for coming up with this amazing webinar. And it's absolutely free. Alam naman natin, the statistics says 10 to 12% is super alarming. Di ba, Doc? Kaya maraming salamat po muli sa the Medical City Clark Liver and Pancreas Center for this free webinar. Again, wag po kayong mahihiya na i-type down yung inyong mga questions for Doc Jason. I'm sure he is more than ready to answer all of them for you. And also, hang on to your seats dahil maya-maya lamang po ay magkakaroon na tayo ng ating first raffle draw where you can win the Medical City Clark premium items. I'm sure a lot of you are excited for that too. And if you haven't yet, paki-like po yung official FB page ng the Medical City Clark. We are also being watched there live at this very moment. Doc Jason, may question po from Yay. Sabi niya, kahit po ba di umiinom, pwede magka-liver disease? Hello? Kahit hindi po uminom ng alak? Yes, I guess that's what she's implying po. Marami pong dahilan ng pagkasira ng atay na kumaapekto sa atay, no? Ang mga sa Pilipinas, ang top natin na consult na may sira sa atay, ay yung hepatitis virus. Pangalawa yung sa fatty liver na nakikita kadalasan sa mga police, may diabetes. Kadalasan nagpapakonsult sila sa may ultrasound finding ng fatty liver. Pangatlo po yung mga yung alcohol, dahil malakas yung ng alak, yung mga iba rin may kumukonsulta dahil maraming TB sa Pilipinas, nakapektuhan din kasi atay sa mga gamot ng TB. So, ang sakit po sa atay ay maraming pwede maging hindi po hindi po tayo ng alak. Pwede, iba po ang pwede mag-cause na. Maraming salamat po, Doc Jason, for that amazing response. And I'm sure na nasagot po yung question natin na yun. We have some more questions and let's just remind everybody na kung meron po kayong mga tanong, please make sure that you chat publicly para makita po natin yan. Okay po. This one coming from Emerald De Los Santos. Doc Jason, ask ko lang po, sabi nila degenerative ang liver po. True po? Ang pag-take po ba ng Silymarin capsule ay nakakatulong para pangalagaan ng atay? Okay po. Siguro po ibig sabihin yung regenerative na ibig sabihin tumutubo ulit yung atay kahit hatian. Ang atay kasi special po na sa healthy atay,
kahit 25% matira. Tutubo ulit siya within 4 to 8 weeks na dati na. So, yun yung special sa atay. Ngayon, kung mas may sira yung atay, kaya rin may cirrhosis, hindi kaya may tama, mas matagal po yun. Mas matagal yung pag-recover ng atay. Hindi kaya, mas malaki yung tinitira namin ng atay, yung threshold namin para magtanggal ng atay. So, kung lumalaki po ang atay, especially po, nag-regenerate po siya, lumalaki. Ngayon, kung po dun sa sinimarin, so far po, ano po, wala pa talagang, kasi nakikita naman natin sa commercial, no approved therapeutic use sa baba ng commercial. Lahat kasi ng mga gamot na para ma-approve na may therapeutic use, dadaan po sa multiple studies. So, sa pinakamalaki sa pinakamalaki na lang. So far, meron ngayon mga phase 3 at phase 4 na gamot na ongoing studies. Hopefully, lumabas na yun. Magkaroon na tayo ng gamot. Pero huwag kayong mag-alala, dumaan naman ang FDA, sige na rin, so safe yan. Safe po kung safe siya. Sa kong tanong, kailan po nagsimula ang successful na operasyon ng cancer sa atay? Sa history po yan. Sa ibang bansa po, ginagawa natin po matagal. Hindi ko lang po masyadong kabisado. Pero dito sa Central, sa Pilipinas, matagal na rin po ginagawa yan. Pag-opera na po. Dito sa Central. Nung una, yung sinasabi nung panahon, pag sinasabi tatanggalan ng operasyon sa atay, kailangan ng ICU, kailangan ng nagsisimula pa rin yung mga techniques natin para tanggalin sa dito. Pero habang tumatagal, meron na tayong bagong techniques sa kabila. Gaano po kadalas magpabakuna ng hepatitis B? Yung vaccination. Kadalasan po kasi, pag nababakunahan na tayo ng sanggol, okay na siya, no? Minsan, pag pumapasok tayo sa kunwari high risk na job tayo, kunwari sa hospital, tinitest yung tubo. Kung gumagana pa ba yung bakuna. Kasi may certain threshold po kami na 10. Pag mas mataas sa 10, passive ka pa. Pero pag sa mas mababa, kailangan sunodin yung bakuna. Kailangan mo po yung madalas po schedule ng bakuna, binibigay ito sa binibigay. Tatlo po kadalasan ng bakuna. Binibigay ng simula, yung isa naman after 1 month, 6 months. Tapos after nyo, iti-test ulit yung bumala po yung bakuna. Safe naman po yung bakuna na kung gusto nyo diba, napaka-boost ka dahil safe naman po siya. So, okay po, at tulad po nung yung tanong po ang antioxidants, no? Dito tayo. So far, hindi pa po siya tinest, no? Talaga po, hindi ba nakatulad yung strict tests na may phase 1 hanggang phase 3 to 4. Pero ano naman siya, safe naman po siya. Ayun po, sunod na tanong, may to-maintain higher liver cancer rate. Sana po, sabi lang po sa census siya, no? Sa census talaga, mas mataas, mas madaming lalaki na tinatamaan liver cancer sa babae. I-divide natin yung census natin sa lalaki sa babae. Yung liver cancer ay sa top 5. Samantalang yung babae, wala siya sa top 5. Kaya siya tumasa top 1 dahil mas madami dahil sa census. Why do men tend to have liver cancer? Marami pong dahilan naging base na-attribute nila sa biology ng lalaki. Kapag explain, iba naman na-attribute nila dahil ang lalaki mas may tendency alak at correlation. Wala ko na po kung may hindi lang malinaw sa mga mag-chat ulit sa box. Para po nasagot natin. Sagot ko po yun. May mga katanungan pa po ba para kay Doc Jason?
Ayun, meron pa po, Doc. May pahabol dito si Emerald de los Santos. Usually po, 2 doses ang ipag-vaccine ko rin po pagkatapos ng counter vaccine. Depende po kung gaano katagal, no? Hmm, ang recommended ko, 0, 1, and 6 months. Siguro kung sobrang tagal na, magpa-test ka na ng tulad kung gaano kataas yung titers po. Kasi kasama siya sa routine test ito. Yung hepatitis B, wala mo yung hepatitis B ba, kung wala mo ito, gumagana ko. Kung sobrang tagal na, alam po, best ko magpa-test na lang po kayo ulit. May tumaas na po yung panlaban niyo sa hepatitis B. Kung hindi pa rin tumaas ulit, ulitin niyo na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng mga katanungan ninyo and we're just gonna give them maybe 5 more seconds, Doc Jason, kung may mag-appear pa, kung sakaling wala na. 5 seconds. Hindi ko maraming tanong mamaya yung sa second lecture about liver. Opo, sigurado po yan. And if you're just joining us, welcome po sa the Medical City Clark Liver and Pancreas Center webinar. And we're just about to conclude the first half of this free webinar. And I guess that's about it for the questions. Doc Jason, maraming salamat po for all of your wonderful insight about liver cancer. And again, ladies and gentlemen, that concludes the first half of our webinar. And I'm sure marami pa kayong matututunan from our second speaker. And I'm sure na excited na din kayo para sa ating raffle draw. Pero bago po natin ipatuloy ang lahat ng yan, panoorin po muna natin to. Hey sir, may isang habol Thank you. Oh, may habol ako. Jason? Nakatulog ko ang coffee. Oh, there we go. May nabasa ko na rin yung study na yan, coffee sa Balikan. Safe ko naman, pero hindi pa siya masyadong general accepted community. Pero nakita ko na yung study na it's not harmful. So there you have it. Nakahabol pa si Apple Joy sa kanyang katanungan. Maraming salamat, Apple Joy, and to all of you who asked questions for Dr. Jason. Maraming salamat po ulit, Doc Jason Maddumba. Palakpakan po natin siya, albeit virtually. Thank you so much for gracing this wonderful free webinar. Maraming salamat po. And there you have it, ladies and gentlemen. Again, magta-transition po muna tayo para pasalamatan ng ating official communication partner, Eastern Communication. Hello mga ka-Eastern, I am Diana Montes, Strategic Segment Manager of Eastern Communications. On behalf of the company, we would like to thank Medical City Clark for inviting us to join you in today's webinar. We are honored to be part of the fight against breast cancer. Despite being in an unprecedented time, it is important to always be vigilant in the face of this disease and take away the stigma by way of being educated and informed. It is Eastern's full strength that we want to support this annual campaign as we are strong believers of the Breast Cancer Awareness Month. For anyone whose lives have been affected by breast cancer, it is our wish that you are able to come out of it stronger than ever. This is for the daughters, sisters, mothers, and whoever needs that support. Always remember that to get through these experiences, you should be able to depend on your strong connections. Once again, thank you Medical City for this collaboration, and we at Eastern Communications wish you all a strong tomorrow. Hello mga ka-Eastern, I am Diana Montes. And thank you very much, Eastern Communication, for also being part of this free webinar. Sa inyo po na kaka-tune in lang, magandang hapon po sa inyong lahat. We are welcoming you to our free webinar titled Usapang Atay, brought to you by the Medical City Clark Liver and Pancreas Center. I'm your host, RJ Atlas of UFM 105.5, and welcome to the second half of our free webinar.
Now, if you want to book an appointment with our world-class doctors and specialists here for your liver and pancreas checkup, all you have to do is visit the website www.themedicalcityclark.com. And as our way of showing our appreciation for your participation in this webinar, we will be raffling off 5 The Medical City Clark folding umbrella. Saktong-sakto, maulan ngayon hapon. So kailangan po natin yan. So ang mga nanalo po ng 5 The Medical City Clark folding umbrellas ay sina. All right, we are going to click and spin. Keep your fingers crossed, ladies and gentlemen. Ayun, congratulations, Michelle Manzon. You are our first lucky winner of an umbrella courtesy of the Medical City Clark. Let's draw another one. Congratulations, Ricarda Ortega, our second lucky winner this afternoon. You won for yourself the Medical City Clark umbrella. Third winner, let's click and spin the wheel. Uy! Swerte si Shermaine Prisca Carubanga. There we go. Shermaine Chris, congratulations for winning. On to our penultimate winner of the Medical City Clark umbrella, folding umbrella, mind you. And it goes to you. Uy, lapit ito. Francis Palo, congratulations. Saka sa mga nanalo ng ating folding umbrella. And let's draw our last winner for now. Tingnan natin, sino swerte ngayong hapon? October 20, 2020, si Cherie Penetrancia. Congratulations, Cherie, and to all our 5 lucky winners of the Medical City Clark folding umbrellas. And, well, kung hindi po kayo pinala this time around, don't worry dahil meron pa tayong second raffle draw maya-maya lamang. Let us now move on, ladies and gentlemen, to our second speaker. At para pag-usapan ang senyales ng problema sa atay, alamin ang dapat gawin, let us all welcome the head of the Liver and Pancreas Center and chief of the section of Hepato-Pancreato-Biliary Surgery of the Medical City Clark. Palakpakan po natin si Dr. Karen P. Latorre.
Ladies and gentlemen, let's all welcome once again Dr. Karen B. Latorre. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ba'y naririnig ng malinaw? Yes po, Doc. Loud and clear. Sensya na po, sandali lamang po. Ang aking po bang slides ay nakikita na po? Yes, malinaw na malinaw po, Doc. Okay po. So, ating technical difficulties, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Karen. Nagpapasalamat sa oras na iniukol ninyong lahat sa pagpunta sa aming webinar. Sa araw na ito, pag-uusapan po natin kung ano-ano ang mga dapat gawin. Hindi lang po yung para pag meron ng problema. Actually, ang nasa isip ko po ay magbigay ng reiteration or additional points na dapat nating tandaan para mapangalagaan natin ang ating mga atay at hindi lamang yung pag meron ng problema. So, samahan niyo po ako na tuklasin at pag-aralan ang mga pinakanapapanahong kaalaman at pinakabagong kaalaman tungkol sa mga sakit sa atay. Okay. Tuwing ating pag-uusapan ng atay, ang pinag-uusapan po natin ay ang pinakamalaking solid organ sa loob ng tiyan. Ang timbang ng average na liver or atay ay nasa around 3 pounds. Ito ay nasa gawing taas o itaas na bahagi ng tiyan. No? Sa may karamihan o kalakihan nito ay nasa may kanan. Sa madaling sabi, merong left and right o kaliwat kanan ang atay, ngunit pangkalahatan, ito ay nagfa-function bilang isang unit. Ang atay ay may tangkay, itong tinatawag na bile duct. Ito po ang ating atay, itong brown na ito. Okay. Ang tangkay na ito na nagkokonekta ng atay papunta sa bituka, ang connection na naghahatid sa bituka ng maahalagang katas na panunaw at mga produkto or byproducts ng atay. It is said that the liver is truly an amazing organ with over 500 named functions. Huwag kayong matakot, hindi naman kailangang memorize yung 500 na yon. Ang kailangan lang natin or what I want for you to remember this afternoon ay yung mga concepts na ito. So the functions basically of the liver are that it is the largest filter. It is primarily playing a role sa metabolism or breakdown and processing of important substances sa ating katawan. Storage ng vital nutrients. At meron din pong very, very important role ang atay sa immunity. So, source siya ng mga important cells na pang-fight ng bacteria at viruses. At meron din siyang mga iba't ibang functions tulad ng sa blood at sa regulation ng cholesterol, mga protina sa katawan, panunaw, at mga pampaampat ng dugo. Sa madaling sabi ay halos lahat ng function ng ating kalusugan ay sakop ng atay. Mahalagang tandaan natin ito dahil ibig sabihin kapag may problema sa atay, malaki ang impact nito sa overall health. Ano ang nangyayari sa mga taong may karamdaman sa atay? Okay, ito po ang isang gusto ko patandaan natin today. Ang liver po, liver disease or liver disease proceeds in what is known as a spectrum. And what does that mean? So, it implies that there is a series of events that leads to liver damage. Hindi po overnight na bigla na lang may sakit sa atay. It begins from a normal-looking, healthy liver, nakaka-acquire po ng sakit o karamdaman na nagdudulot ng nag-uumpisa kadalasan sa inflammation or pamamaga. And then po, pag hindi ho nawala yung source ng inflammation or reason ng inflammation or hindi nagamot,
maaari po itong mag-uwi or magdulot ng structural changes. Magdulot ng structural changes o mga pagbabago sa normal na atay. So nag-uumpisa kadalasan sa fatty infiltration or pagkakapuno or pagkakalaman ng taba instead of normal na cells ng atay as a response dun sa injury or sa inflammation. Pwede rin pong pag magpatuloy-tuloy ay nagkaroon ng peklat or ng scarring, no, na tinatawag. So maliban doon, ang mangyayari ay nare-replace essentially ang normal or functional na liver tissue ng non-functional na peklat or fat. Pag hindi naagapan ang cause ng liver disease at nagpatuloy ang pagkakaroon ng fatty infiltration at ng fibrosis or peklat sa atay, maaari itong mauwi sa irreversible liver damage na tinatawag na cirrhosis. So from what is normal, when the liver is exposed to harmful elements, liver damage proceeds, and it is this prolonged or patuloy na inflammation na maaaring magdulot ng problema. The changes, ito po ang isang pakatandaan din, the changes in the liver are initially reversible, but beyond a certain point, it becomes irreversible damage. Okay? Yun po ang importante. May hangganan kasi po ang lahat ng bagay, hindi exempted ang atay. So again, just want to drive this point home, and I hope that you will understand or at least take away from this lesson na ganito po. Sorry. Excuse me. Okay. Sorry again. Sorry for the delay. So again, I want you to understand or tandaan po natin the spectrum of liver disease or liver damage proceeds through a series of events. There is usually a trigger or an event or a condition leading to sustained prolonged liver damage. So from healthy liver, na kapag meron pong halimbawa insult or injury from chronic hepatitis or alcohol or from chronic fatty liver disease or from drug abuse, pwede po proceed towards fatty infiltration, fibrosis or peklat. Pag hindi na-reverse ang damage, so, nauuwi po kadalasan sa tinatawag na irreversible na damage or cirrhosis. It is this problem of cirrhosis which causes so many problems dahil ang cirrhosis po in itself ay mapanganib dahil marami itong possible na complication at maliban pa po doon, ang cirrhosis ay maaaring pagmulan ng liver cancer which is yung pong napag-usapan po natin kanina with Dr. Maddumba. Ang tatandaan po nating lahat, may iba't ibang mga sanhi ng cirrhosis. Okay, so ano po? There's one thing I want essentially or basically scarring of the liver. Ano po ang problema kapag meron ng irreversible scarring or irreversible damage? When your liver has scar tissue, it cannot work as it should. And when it cannot work as it should, it cannot help you to keep your body healthy. Kanina po I enumerated some of the most vital functions of the liver. And how long will this problem last? It can last your whole life already. Can cirrhosis get better? It might, it may, but what
I want to drive home is that it's better to prevent and not lead to cirrhosis. Okay po. So next, ang mga sanhi, I will enumerate later some of the more important disease entities, but just as a primer, so we will be talking essentially about hepatitis, the chronic hepatitis diseases, some about alcohol liver disease, and some about fatty liver disease. So again, ang kinakatakutan po natin at ang ayaw po nating mangyari ay yung magkaroon tayo ng cirrhosis na tinatawag, irreversible liver damage. So yung mga susunod na tatalakayin ko po ay yung mga condition na nagpe-predispose or magdudulot ng cirrhosis. Bakit? Bakit natin iniiwasan? Is there a cure? Well, essentially, wala pa. Treatment can help stop or slow it down. Pero yun nga, it might still be possible to reverse it, pero mahirap. So again, we still place emphasis on prevention. Okay. Tandaan po, again, alagaan ang atay. Basic lang po ito actually, pero actually, kung tutuusin, medyo mahirap. So, mag-ingat laban sa hepatitis, which is why we want to create awareness and increase the awareness of the general people about hepatitis viruses. Iwasan ang pag-inom ng alak ng labis. Madaling sabihin, ngunit actually, para sa iba, mahirap sundin or mahirap gawin. Kailangan din ng umiwas sa droga at pag-abuso ng mga gamot. Hindi lamang po ng illegal substances or illegal drugs, kundi pati yung mga unregulated na herbal medications na hindi natin alam kung ano ang mga components at lalo na din po yung mga pain relievers. So sa pinaka-importante din pong lesson or kailangan tandaan upang mapangalagaan ng atay ay magkaroon ng healthy lifestyle. More on this later. Okay. Bakit? Ano ba ang ayaw natin? Ulit, at actually yun ang essential point ng ating hapon today is ayaw natin magkaroon ng sakit sa atay. Ayaw natin na tayo or ang ating mga mahal sa buhay ay magkaroon ng mga sumusunod. So, yun, itching of the skin, yellowish discoloration, naninilaw na, nangihina, suka ng suka, sumasakit ang tiyan, unexplained na pagpayat, or meron ng natlakapang bukol sa tiyan, or lumalaki yung tiyan. Tulad ng nasabi kanina, so, kadalasan ho, ang mga tao merong chronic liver disease or serious na liver disease ay yung merong naninilaw, ang balat at ang mata. Yung iba pong mga very advanced na or far advanced yung liver disease, eto, ganito, payat na payat ang katawan, ngunit ang tiyan ay lumolobo ng tubig. Okay. Konti lang po yung discussion ko sa liver cancer kasi po, syempre kanina po ay napakaganda na ng discussion ni Dr. Maddumba about liver cancer. So again, ano ba ang point or ano ba ang iniiwasan? Lahat ng ito, yung liver disease and everything and cirrhosis, iniiwasan mo natin dahil ito dito nagmumula kadalasan ng liver cancer. This is the 5th most common cancer worldwide, 2nd most frequent cause of cancer-related death globally. Mataas ang incidence po sa Asia. Nabanggit din mo kanina sa ating introduction na liver cancer is a silent epidemic sa ating bansa. Not a lot are very aware, so maraming hindi aware. It ranks number 2 among all the killer cancers in the Philippines. This is the 2nd most prevalent cancer among men, 9th among females in the country. Mataas ang prevalence ng liver cancer sa ating bansa. Who are at risk? Usually the incidence or tumataas ang incidence ng liver cancer among males with the peak risk age among seniors 70 years old and above. Pero wag papakampante or wag mag-iisip na pang sakit lang siya ng matanda. Ang kailangan din po nating tandaan, the following are also at risk for having liver cancer. So again, hindi lang po lalaki at hindi lang po matatanda. But basically, the following populations are the following groups of people. People with chronic liver disease or cirrhosis, people with chronic hepatitis B or C,
those who are alcoholic, and yung mga obese and diabetics na merong metabolic syndrome and fatty liver disease. Tatalakayin ko itong mga ito isa-isa mamaya. So, ang panganib, again, yung mga, sa mga susunod na part, tatalakayin ko na yung mga sakit na nagkakos ng panganib or nagdudulot ng panganib sa atay. So, ano ba ang hepatitis? Usong-usong ngayon ng virus. Ang hepatitis ay actually, essentially, virus din. Alam kong malilito kayo ng konti, pero ang tandaan na lang po, actually, ang hepatitis virus ay specific or virus na umaattack mismo sa liver. Meron pong iba't ibang klase. So, ang most common types ay ang A, B, C, D, at E. Ang pinaka-familiar po sa atin usually ay yung A at B at C. At yun po ang tatalakayin ko mamaya. Okay. Ano ba ang burden or yung problem ng hepatitis B sa ating bansa? Yun po, I think na naumpisan din po itong mention or banggitin ni Dr. Rafi kanina. An estimated 7.3 million adult Filipinos are chronically infected or mayroong hepatitis B sa ating bansa. Ang bansa ng Pilipinas ay hyper-endemic. Ibig sabihin po niyan ay napakataas ng incidence ng carrier state ng pagkakaroon ng hepatitis B among Filipinos. Ganito po ang statistics. In the Philippines, around 1 in 10 people have chronic hepatitis B. 6 in 1,000 have chronic hepatitis C. So, kahit isipin nyo na 1% lang of estimated 100 million Filipinos ang may chronic hepatitis C, hindi ho biro ang 100,000 na tao. Significant na rin ho iyon. So, marami po. Okay. Pero, wag ho tayong mag-alala. Yun nga po, yan, tulad din ng nabanggit din, naumpisahang banggitin kanina, may bakuna laban sa hepatitis B. Chronic hepatitis B. Hepatitis B vaccine is highly effective. Actually, yun nga po, I think na-mention din po also ni Dr. Maddumba na usually, sa ngayon, binibigay siya sa mga infants within 24 hours after birth. Dati po kasi, a few decades ago, sa ating bansa, noong wala pa at hindi pa naisa sa batas yung Universal Vaccination Program for infants, wala ito. So dati po, a few decades ago, actually yung mga panahon pa ng mga lolo at lola ko natin, kung nalalapit ang edad ninyo sa akin, yun po, wala pa, hindi pa covered ng universal vaccination. So at that time, mataas po ang risk. Kaya sa ngayon, decades later, we are still feeling those effects. Kaya mataas ang statistics ng hepatitis B infection sa ating bansa. Okay. Again, huwag pong matakot. Chronic hepatitis B can be treated with highly effective medicines. Hepatitis C, walang bakuna, ngunit mayroong gamot. It's just a matter of being aware para po ma-detect and magamot. Now, hindi ko po sobrang hahabaan ang discussion dito, but I hope you focus your attention a little bit on the columns. So again, ang ine-emphasize ko lamang po ay yung tatlo na in-enumerate ko kanina, yung tatlong viral hepatitis of A, B, at C. Madaling tandaan, yung A, hindi po ito nakakakos ng chronic liver disease. Hindi ito nag-replace sa individuals na at risk for liver cancer. Hindi siya nag-replace at risk for cirrhosis. At merong bakuna at may maiiwasan siya. Nakukuha siya from maduming pagkain. Pag nag-prepare po pag meron pong tao na nag-prepare ng maruming pagkain at nakain na ingest yung hepatitis A virus. Okay. So, preventable? Yes. Dangerous? Not very. Yung hepatitis A. Ang tatandaan po natin, ang focus po natin for this afternoon is hepatitis B and C. These are the ones that cause the chronic liver disease.
These are also the types that place individuals at risk for cirrhosis and liver cancer. Okay? So, yun po. Explain ko later a little bit. Yun nga po, ang may bakuna, hepatitis B, may gamot din po. Yung hepatitis C, wala man siyang bakuna, meron pong lunas, merong gamot. But again, the emphasis of this afternoon, we still just want to place emphasis on prevention. No? Kasi po, kaya pong i-prevent. How is hepatitis B acquired? Paano nagkakaroon ng hepatitis B? So from birth or maternal transmission, nakukuha mo ng bata or sanggol mula sa infected na ina. Kaya nga po, buti na lang at meron ng universal vaccination law for infants sa ating bansa. So karaniwan ho yan, nabibigyan na ho ang mga bata ng bakuna. Another way by which hepatitis B is acquired or nakakahawa ng hepatitis B ay yung pakikipagtalik sa infected na partner or yung pag-share ng needles, syringes, or drug preparation equipment sa mga infected na tao. So sharing items na cross-contaminate or na parang nagkakaroon po ng exchange of blood or bodily fluids, yun po. Yun po ang isang risk factor for medical or health professionals or health workers, exposure to blood from needle sticks or other sharp instruments. Ito po, pakatandaan na lang din po natin, hepatitis B virus is not spread through food or water, sharing of utensils, breastfeeding, hugging, kissing, hand-holding, coughing, or sneezing. Okay, so mainly it's entry of blood into the body talaga po by needle or sexual transmission or maternal transmission. Okay. Sino po ang mga dapat mabakunahan laban sa hepatitis B? So, ito po, all infants beginning at birth. So, yun nga po, kaya ini-encourage na talagang yung mga expectant mothers ay magplano ng maigi, hindi lamang po sa check-up, kundi sa panganganak, pati kung saan manganganak, para po ang bagong labas na supling ay nabibigyan ng tamang mga bakuna on time. All children aged less than 19 years who have not been vaccinated before. And then po, yun po, yung mga susceptible sexual partners ng mga taong hepatitis B positive. Okay. These are and the ones also at risk for acquiring hepatitis B through risky sexual behaviors. Ito po, yung mga nandito sa sumusunod na sentences. Okay. Yun din po, men who have sex with men or people who are not monogamous relationships, injection drug users, healthcare, public safety workers na na-expose or may at risk for needle stick or yung accidentally ma-prick ng mga needles. Yan. Persons on dialysis, on chronic dialysis, and then HIV and hepatitis C patients. Okay. Again po, gusto nating maalala po na immunologic memory or nagbibigay po ng protection ang hepatitis B vaccine at effective po ito for a long time. Okay? So, kaya po namin ini-emphasize ito ay dahil available ang bakuna and it can prevent deadly diseases. Okay? Okay. So, I think masyado tayong na-dive sa hepatitis, no? Pero pasensya na po, gusto ko talagang may matandaan kayo this afternoon about hepatitis. Now, meron pa pong ibang karamdaman or kalagayan na nagdudulot ng panganib sa ating atay. Ito, medyo hindi siya masyado sigurong napag-iisipan kasi madalas sasabihin, fatty liver lang yan, malayan. But actually, in recent years, marami na pong pag-aaral at kaalaman na lumalabas na yung fatty liver disease ay nagdudulot ng panganib sa atay. So ito po, I hope you can focus your attention dito sa white na box.
Okay, so masakit mang aminin or ano, pero i-check po natin. So, ang ating mga risk factors for metabolic syndrome and fatty liver disease. So, sa mga lalaki na merong waistline na 37 centimeters, inches, sorry, na 37 inches, or sa mga babaeng above 31 inches, po, check na po natin. Sa mga tao pong may high blood, mataas ang arterial pressure or blood pressure above 130/85, or yung mga nagagamot na ng maintenance for hypertension. Yung pong mga may fasting blood sugar na greater than 100 milligram per DL, or yung mga diabetic na talaga, yung tinatawag. Yun pong mga may matataas na cholesterol and mataas na bad cholesterol and mababang good cholesterol. So yun po. I want you to be aware of these risk factors, because if you or your loved ones have any of the following or all of them, unfortunately, you are at risk for fatty liver disease. Okay. Yan. Causes of fatty liver are as follows. Yun nga. Pinaka-tuon natin ng pansin, ayun nga, yung metabolic syndrome na size. Now, just a few myths or just a few things to remember po tayo. Myth number 1, fatty liver can be prevented by silymarin, liver supplements, herbal remedies. Again, tulad po ng napag-usapan or napanggit na din po ni Dr. Maddumba kanina, these products, all of these, even the most popular, which is the silymarin supplements, actually still have no actual therapeutic claims. So, this is not true. It is still not proven. Fatty liver is only a disease of the elderly and the obese. Again, hindi po all the time totoo yun. A lot of times is lifestyle factors have caused it to occur in younger patients. The third myth or third misconception is that fatty liver is no big deal. Actually, it is a big deal and is becoming a big deal. It is quickly becoming one of the leading causes of cirrhosis and liver failure in the Western world. But also, unfortunately, not only just among Caucasians or sa mga puti or sa westernized countries, but because of the changes in the lifestyle in Asian countries, particularly in the Philippines, humahabol tayo dyan. Mapanganib ba? Is fatty liver dangerous? If left undiagnosed and untreated, Aray!
listening. Okay. Pasensya na po sa ating mga technical difficulties. Ako yung humingi ng dispensa sa inyo. I think the last where I left off is again sa fatty liver. So again, to reiterate or place my emphasis, is fatty liver dangerous? If left treated and undiagnosed, yes. Because again, yung fatty liver falls within the spectrum of the events which lead to possible irreversible liver damage. Okay? Is there a cure for fatty liver? As of yet, as of the latest evidence, no drug has been currently tested in phase 3 clinical trials. Yun po yung in-emphasize ni Dr. Maddumba earlier. Wala pa pong mga ganyang such drugs or wonder drug. Wala pang specific drug therapy for treating fatty liver. Okay. Pero, ang magandang balita or good news is actually walang gamot kasi pero may mga magagawa. Again, ano ang gagawin para mapangalagaan ang atay or maprotektahan ang atay? The best way that we can do that is to alcohol, limit fats, avoid or undercooked food, have a good healthy diet. So these are just some of the suggested items that we consume more in order to protect or take care of the liver. It does not mean na puro ito na lang ang kakainin. No. Let's not place emphasis kung ano ang bawal. Ang hilig po kasi natin kadalasan bilang mga pasyente, mahilig po tayong magtanong lagi, Dok, ano po ang bawal? But my approach to this is, let's not focus kung ano ang bawal kasi po all the more na lalong gusto ng tao kung ano yung bawal. What we do encourage is healthy lifestyles and ini-encourage po namin kung ano ang pwede. Okay, the best intervention is prevention. Now, basically, what are the basic tenets or yung mga tatandaan? It looks so simple actually. It's looking at this food pyramid, no? Limiting intake of red meat, butter, high glycemic foods, or the very, very sweet and high carbohydrate-rich foods, which predispose us to being overweight and place us at risk for diabetes. No? Avoid processed food. Hydrate, have 5 to 8 glasses of water a day. And then have plant oils, whole grains. Para po itong yung mga leksyon natin nung tayo ay bata, no? To base vegetables, fruits. You can have your proteins, but of course, regulate. What we do prescribe also is daily exercise and weight control. What we espouse is again, we empower patients and we want you to feel or place emphasis on what is allowed or what is encouraged. Hindi po yung puro po, doktor na puro bawal. Okay? So, ano ang pwede? Ito po ang sagot. And then, so healthy diet, exercise. The exercise can be as like 20 or 30, 20 to 30 minutes of walking per day. It does not need to be yung bigla kayong mag-enroll sa gym, lalo ngayong panahon ng pandemya. Hindi po kailangan bigla kayong nagzuzumba araw-araw. Kundi, just incorporate realistically at least 20 to 30 minutes of walking in your day. You will find that there will be a lot of benefits. Okay. Also, keep a healthy mind and good outlook towards life. Okay.
So, structured recommendations or yung mas scientific, yung ano, yun lang din po eh. The emphasis on maintaining our liver health are as follows, the basics. So, avoid hepatitis. Kanina po, I think, and I hope na na-emphasize ko yung mga kung paano nahahawa at kung paano hopefully maiwasan yung chronic hepatitis B and C. And then we have structured programs, lifestyle changes. We make good and empowered choices for our health maintenance. In overweight, we strongly recommend weight loss of at least 7% of their weight. So 200-pounder, a pound patient can start at the initial 20 pounds. How to implement these changes? Yun po. Just simple adjusting. Yun po, based sa food pyramid na shinare ko kanina. Walang magic pill, walang magic drug. Actually po, parang mas mahirap pa nga po eh kasi talagang mag-regulate, mag-change ng mga food choices and make healthier decisions. Walang isang gamot na iinumin na magic, yun na yung lunas. No? Kundi it becomes a lifestyle. It becomes a series of choices. Okay. So, ito na lang the last few topics actually bago po tayo matapos for this afternoon. So, di ba, yung sinasabi, yung sa fatty liver disease, and then ito po, yung problem or what nagpo-pose ng problem din ay panganib sa atay, yung alcoholic liver disease. Hindi, again, I'm not someone who wants to place emphasis kung ano ang bawal, but I just always encourage kung ano po ang mas nakakabuti. So, what do we need to remember about alcohol and the liver? If you drink too much alcohol, the following things can happen. So, yun po, yung fatty liver din, extra fat buildup, inflammation, di ba po, kanina ko po siya in-emphasize. These are part of the series of events leading to chronic liver disease or liver damage. Okay? So, ano ang too much? How much is too much or how much yung pwede? So, if you look or focus your attention dito sa ating drawing, so as a general or parang rough guide, low risk drinking for women would be 1 drink per day. Pero kung pwede namang lilipas ang araw na wala, eh di ba hindi? Mas maigi, mas mainam. Sa men, it's 2 drinks per day. What is 1 drink? Ito po yon. So, again, beer and wine are not safer than hard liquor. Alcohol is alcohol. It is the amount that matters. Mixing alcohol with juice does not make it safer to drink. Kaya muna mag-ingat. Bakit po ito? So, yun po ang emphasis. Higher risk drinking behavior is, yun po, for women, 2 or more drinks a day. For men, it's 3 or more drinks a day. Equal ang isang 4-ounce glass of wine sa isang shot ng hard liquor. Equal ang isang glass of wine sa isang bote ng beer. Okay? Hindi mas safe ang beer at pwedeng makarami sa wine. Pare-pareho sila. Okay po. So, tandaan, maging mapanuri sa mga information na babasa online, kumonsulta sa medical specialist para sa mga karamdaman or concerns patungkol sa, well, not just atay, but in general. And maging maingat sa kalusugan. It's still the basics na the best way to alleviate disease is to prevent it. And with that, I thank you for your kind attention this afternoon. And you heard it from the woman herself. Again po, as soon as possible, kung may mga nararamdaman na kayo, we highly encourage you to book your appointment right now with our doctors and specialists here at the Medical City Clark. All you have to do is go to www.themedicalcityclark.com. Maraming salamat po, Dr. Karen Latorre. I'm sure nadagdagan ang ating kaalaman tungkol sa liver cancer at sa iba pang mga sakit sa atay. And gaya po ng ginawa natin kanina, you may now ask all of your questions
on the comment section sa site natin ng ating WebEx page right here. So Doc Karen can answer all of them. Huwag po tayong mahihiya because I'm sure Doc Karen has some invaluable knowledge that she's willing to share to each and every one of us this afternoon. Sensya na po sa technical. Grabe. Okay lang po yan, Doc. I'm sure naiintindihan naman ng mga audiences natin na inevitable, especially sa mga webinars, ang mga technical difficulties. Yung importante pa rin dyan is marami tayong natutunan this afternoon. Again. And once again, we would like to thank our sponsors, Eastern Communication, our official communication partner, and of course, thank you very much the Medical City Clark Liver and Pancreas Center for this free webinar entitled Usapang Atay. Ayan po, may Our question. first question, Doc. Ayan po, from Emerald. So yeah, I mentioned this briefly. No, I said taking herbal meds may also cause liver damage. Well, I want the general audience to be aware of what they are taking in. Sometimes these herbal supplements have unlabeled or unregulated substances in them, for which we don't know yet the amounts or quantities or exactly what's inside. Now, sometimes ang problem when we take them, parang kasi sometimes the recommendation ng iba is to take these herbal supplements na parang as if madalas and parang as if gamot talaga siya or lunas. Now, remember that almost everything is processed and filtered in the liver. So, unregulated amounts of some certain substances, especially substances that we don't know are the components of, may pose a harm to the filtration function of the liver. Okay. Now, I know also from Ms. Arian that there's this concern about glutathione. Ganito kasi, no? One of the housekeeping functions of the liver cells is yung sa antioxidants or yung detoxification. Yun yung selling point ng glutathione. Now, yun po, it is not, hindi therapeutic ang recommendation for glutathione. It is marketed and is treated as a supplement. Again, it still has no actual therapeutic claims. It will not guarantee that your liver will work better if you take glutathione. Okay, yun po ang sinasabi doon. It has no toxic dose as of yet sa liver. So, but it is, kumbaga, it is not proven that it will help your liver function any better than it is now. Okay? Yun po ang Yung other beauty supplements, the ones that I am familiar with are still yung mga derivatives na may glutathione component kasi ang side effect nung sa glutathione would be the skin lightening. But in terms of looking at it for the liver health, any healthier than it is. Meron po tayo na maintenance meds, can we protect the liver somehow? Okay. Usually, ganito po, no? I think we take maintenance medications kasi for several reasons. Now, usually, maintenance, it implies na a patient has, hypertension or high blood, or meron din siyang taas na cholesterol, or meron din siyang diabetes, no? So,
there's no way to protect the liver from these maintenance as long as what we need to understand is the maintenance medications must be taken with supervision from a physician, and then yun po, if we can institute lifestyle changes that will reverse potentially yung hypertension and yung mataas na cholesterol and yung ano pa ba? Yung diabetes, no? Sorry. If we can institute lifestyle changes na para mawala na yung need for that, that would be better. That's how we protect our livers. I think, no? That again, we place emphasis pag liver health po. We want to place emphasis on what we can do na yung it's really the emphasis is more on lifestyle changes and healthy living. Okay. What about collagen? So again, I do not want to categorically say to this big audience na collagen is safe or collagen is not safe. What I can just say or comment about collagen is that it falls under the categories of supplements. And being a supplement, it's again, it has no therapeutic claims, particularly or especially directed towards liver disease. And what that implies or what that means is that, again, it will not guarantee that it will make your liver any healthier than it is now. Okay. Ay, sorry, sunod-sunod na. Sunod-sunod din ko na po to. Ang dami kasi nating questions, sir. Okay lang. Okay lang. No po. Again, flavor mentioned also by Dr. Maddumba earlier. It's a supplement. I would not like to comment on silimarin because it is not proven it's not proven to promote liver health. Okay, it is not a therapeutic drug or any form of medication that is proven for your health and make your liver any healthier than it is. Next, wait. Okay. Those who are taking oral contraceptives, could it be harmful to the liver? It is not going directly to your liver, yung taking oral contraceptives, but you must understand na some women are placed at some risk for cholestasis or yung tinatawag na medyo sluggish yung liver function. Pero if you take it in the context of what it should be, na you're taking oral contraceptives for contraception or supervised by an OB-GYN for PCOS or the like, it should not harm your liver. Apo. So yon, what we emphasize, again, I would like for our general audience to remember is that we don't want to be chasing you guys or you to be chasing or catching you at the late phase of the disease. That's why we're spending so much time to educate na actually the key, one of the secrets to liver health is really just adopting a lifestyle that will promote overall general health and not these magic pills or drugs or anything fancy that will make you parang magically have a healthier liver. It's a series of decisions. It's a collection or a collective or a shared decision ng patient and ng physician na they will adopt healthy lifestyles. That would be key. I hope that we have helped you somewhat. Okay. Ayan. In case a patient has high SGPT, how could she lower it? Okay. Actually, kasi po yan, pag may high SGPT and SGOT, that's somewhat an indication na may konting liver inflammation.
hudyat po yan muna na magpatingin. Okay. Kasi po, minsan, hindi siya open and closed or black and white na, mataas SGPT ko, take akong silimarin, tas okay na ako. These findings need to be taken in a clinical context with a healthcare professional. Yan po. So far, I hope wala po akong na-skip na questions. So far, yan po. All right. Maraming salamat po once again, Doc Karen Latorre, for answering all of our questions. And as we go closer and closer to the end of our webinar, Doc Jason and Doc Karen, baka may mga huling mensahe pa po kayo para sa ating mga audience this afternoon. Dr. Maddumba. Dr. Rafi. Well, ako po yung lubos na salamat sa oras na iniungkol niyo po para sa amin, no? Para sa mga general or lay people po talaga, advocacy po namin talaga sa Medical City Clark for cancer awareness kasi kadalasan po ang October ay parang inilalaan sa Breast Cancer Awareness Month, pero actually po gusto rin po namin ipaalala sa lahat na hindi lang po Breast Cancer Awareness Month of October, kundi Liver Cancer Awareness Month. Okay na facilitate. Yun po, sir. So, Thank you very much, Doc Karen. So baka may pahabol si Doc Rafi Maddumba. so wala. I think we should wrap it up, Doc Karen. Maraming salamat po ulit for sharing your knowledge and expertise about liver and pancreas, of course. And if you want to make an appointment with our world-class doctors and specialists para sa inyong liver and pancreas checkup, all you have to do is visit our website, www.themedicalcityclark.com. And like what we said a while ago, to show us some love back para, we've been giving these amazing free webinars for the past few weeks. All you have to do is like our official FB page too at the Medical City Clark. Pakishare na rin po yung ating video, and if you are joining us via our official FB page, maraming salamat po sa inyo. And bago po tayo magpa-raffle ulit, yes, baka kala nyo nakakalimutan natin na may last raffle pa tayo. Let's first watch this video from our friends at the Medical City Clark Liver and Pancreas Center. Life is best spent with the people we love, doing the things we love. Like you, the Medical City Clark wants every patient to go home the earliest and healthiest possible. That is why our Liver and Pancreas Center is centered on you. We center our attention to your every need, providing a dedicated multidisciplinary team of experts and specialists that will guide you every step of the way. We center our resources to your treatment. Our state-of-the-art facilities and equipment can provide comprehensive support solutions to help ensure your effective and immediate recovery. We center our effort to provide you hope because we believe in treating every case with positivity.
Our holistic approach to wellness aims to help you go back to doing the things you love with the people you love. The Medical City Clark Liver and Pancreas Center, you're well lived. And once again, maraming salamat sa the Medical City Clark Liver and Pancreas Center for this free webinar and free consultation na rin sa ating dalawang doctors this afternoon. Palakpakan naman natin sila, albeit virtually. Maraming salamat po. And as promised, here is our last batch of raffle draw. And this time around, we are going to be giving away 5 the Medical City Clark USB flash drive. So gaya ng ginawa natin kanina, all we have to do is spin the wheel. Our first lucky winner of the Medical City Clark USB flash drive is John Michael Cortez. Congratulations! Nanalo ka ng USB flash drive na may tatak na the Medical City Clark. On to our second lucky winner of the same item. Let's spin the wheel. And she is Narcelidad Bandahon. Congratulations po, Miss Narcelidad Bandahon, for winning. We have 3 more to go. Are you feeling lucky today? Well, I'm sure lahat naman kayo swerte this afternoon because the free webinar, like we said, is so invaluable. Congratulations, Miss Cynthia David, our third lucky winner of the USB flash drive courtesy of the Medical City Clark. Our penultimate USB flash drive goes to you now. Spinning the wheel, nice and slow. Sino ba to? Babae ulit. Maria Lourdes B. De Dios. Congratulations po. And maraming salamat sa pakikinig sa ating free webinar this afternoon. And let's spin the wheel for our last lucky winner of the Medical City Clark USB flash drive for your storage needs. And mukhang babae ulit ang ating lucky winner, Miss Lucily Baroa. Congratulations po once again to all our winners sa ating raffle draws. And maraming salamat po in behalf of all of us here at the Medical City Clark Liver and Pancreas Center. We appreciate each and every one of you for joining us for the past hour and a half, almost 2 hours now. And for more information about the Medical City Clark, all you have to do is log on to their website, www.themedicalcityclark.com. Like us on Facebook at the Medical City Clark. With that, we bring an end to our Liver Cancer Awareness Month webinar. Thank you all once again for joining us. This has been your host, RJ Atlas of UFM 105.5. You're on the right side. Good afternoon po sa inyong lahat.